kung sumala ka San Lucas. Hagilayon nagbaka si Maria nagbenbungto, dito rin sa kahon na tuna ahuda. Sinakubiyahan balay ni Zacarias ulag ata din katalauran kan Isabel. Pagkabati ni Isabel, naggiwaan bata hayatian o pinakadahaiya ang Espiritu Santo na siniring Isabel. Hangatalan niya kabayinan, ikaw ang labi nga baraan, o baraan ang bunga ang imutihan. Kaya ano nga papasinod na nakuhin pagduawa ni Roy ang akong Ginoo. Nga hatak na hibatian ko ni Mutingo, nagkiwa tumuhin kalipay ang baka. Baraan niya na natuo nga matutuman ang saan ni ginpailungo na iya. Siniring ni Maria, magdadayaw na akong galag ng Ginoo o na akong kinabuhi naglilipay ida sa Diyos nga akong nanlupos. Kasi yun naman na iabos sa suruguhon. Di kami na ang tanan niya katulinan, matawag akong nga baraan, kay nagbuhat din niya ako hinda ko nga utang ang makagarahong. Santo sa niya ngaran, o kanya kaluoy madangat ang tanan nga mga katuligan, hadto na hadlo kaiya. Iginpakita niya ang gahuman niya butun, o ginpukan niya ang mapaitas o nakasing-kasing. Ginpalusan niya lingkuranan ang mga hadik, o ginpaitaas niya ang mapailusan. Ang mga gutom iya ginbusog, ginmakupay niya mga utang. Ang salapianon iya ginpauling waray dara. Kinani iya pagbuli kay Israel iya suruguon. Kaya nung iya kaluhoy, suka naging saad na atong ginikanan aniya kaluhoy kan Abraham o kaniya katulinan hadayon ng mga katuligan. Ni Maria linungon kay Isabel, kapinhin tulo ka bulan o kahuman inuli iya. Ang Ebanghelyo han Ginoo. Dinangadlaw ang simbahan na sasauro din ng solemnidad ang pagsakan hanangin kay Maria Santissima. Pagsakan diri kay iginsaka. Ni Kristo sinakap na tuhalangin, ni Maria iginsaka nga tuhalangin. Pero tignan niya, wala niya pag lugarin kay diri Maria Diyos. Ni Kristo na ang sinaka nga tuhalangin. Ni Maria iginsaka nga tuhalangin. Ang dogma o doktrina ng Asunsyon o pagsaka na langit kay Maria Santissima, hindi na nato eksakto 70 anyos. 70 years. Kaya kami nagproklamar ang dogma ng Asunsyon. Magkakalkulit ito. Kasi ito, baka ano na ako maging palagatindahan. Okay, ganito. Prente, sa kalitero. 920, 920, kada 1,000. Nag-calculator para natindihan. Sinta piso na lalagit sokuli, di calculator ka pa. Parang ka, sinasayo na ito. Kaya para lang ako siguro na kaya, siguro din una-una. Simple arithmetic. Magkakalculator. Pero naman, baka naman i-proklama, 70 anyos niya. May tagamgopon na talima ko. Sakto yan, estira.
1950, 1950, Nobyembre 1, 1950, iproklamar ang Dogma de Immaculada Concepcion ng Santo Papa Pio XII. Ano ang doktrina? Ano ang tugtog ng doktrina? Ang Hebra Santisima, iginsaka at malangit, kalab, patilagas. Iginsaka at tuhakahimayaan na langit, kalab, patilagas. Kung ang tuyo at doktrina, ipaghatag ang doktrina, ang nasunod, paghatag aton pagtutdo aton na dili kita mawatan paglaho. Ikaduha, kay papanunggo kita nga ang aton dayon nga puroy-anan langit na ginandam ng Diyos para aton. Politically, sociologically, ano ang background labot ini nga doktrina ang pagtuunan natin? Nandun kita sa doktrina, di mariligin sa kagat walang. Kaya naman, kaya waray naman hibiling ang patay na lawas di Maria. Hibiling na niyo, waray pa. Namatay di Maria, waray. Inaturo na ang ito mission. Aniya kamatayon daw sugar, hindi pinaturo na. Ano hinabok antes ang 1950? Ano hinabok antes ang 1950? Uy, mga tao na ka mo ito. Ako di paglugot na tao. O hino na, ida 72, 71. Kung tao na ka mo, ako naglagas sa iyo. What happened before 1950? Huh? Waray na. May pinahingabukan ko sa 1950. The end of the Second World War. Now, tapos ang gira Mundial ikaduha, 19... Ha? Gira? 1945. Ako naman magtigil ang gira Mundial ikaduha. Ha? 1941. December 8, 1941. Hingga di na aton official na pagtigaran Gera Mundial ikaduha. Pero tigang na ang Europa 1939. August of 1939. Dinhi Pacific region, Pacific areas, nagtigang ang December 8, 1941, mahuman ang gera 1945. Kaya naman ang naggera, hindi nga ni kayo maharap kung saan ko kasi sa tinungan. Kita natin, after ang gera, ano ba yung nabok? At ang tao naging mapuri, ang tao naging alukoy. Ang tao nagpuyo daw sugat, hinuray paglaho, napuputusin ka barata, hinkahadlong, hinkawaray, kasiguruhan. Natanan rupa. In that 5 years, ang pupo sa kalibutan, economically, waray pa, pakaka, ansa hadiya kalugarin. Nawatan kita tanan, nawatan paglako, nawatan kadasi. Napuputos ang kalibutan,
in sakripisyo, in kasakitan. Thus, politically, sociologically, may rason ang doktrina tayo nang iproklama sa Santo Papa. Nabot niya itong atong kataragma, nabot niya itong kasakitan, nabot niya itong atong kapirdihan, nabot niya itong atong mga pagkantos, dili kita mawanan itong paglakan. So, may para Santisima, iginsaka nga tuhalangin. Ipapilong kita na kasi itong kamatayon, sabi natin atong kasakitan, itong atong mga pagkantos, may natong kakaduhan ang langit, naging anda ni Kristo para ato, naging anda man Diyos para ato. Kaya natong ginbasa ng Evangelyo ni San Lucas Kapitulo 1, versikulo 39 hingga 56. Dili kita mawalan ng paglaong kay ano? Dahil natuhan awit ni Maria Santisima, ang atong ginbasa ng Evangelyo is the song of the Blessed Virgin Mary, or the Magnificat. Ni Maria Santisima, hingkitan niya, kinita niya, inabat niya, na experience niya ang labi nga kaluoy sa Diyos. Kagasin niya, santo sa niya ngaran o kag iya kaluoy maranga talatanan ng mga katuigan hadto lahadlo kay. Ang kanang Diyos kaluoy, makikita natin ang Diyos nga iya kawanan maabat natin. Didahil niya kanta na kung inbasa niya na hingkitan niya ang labigan kahong sa Diyos. Hinpagpukan na anuman nga magpahitason. Kaya nagbuhat niya hindag ko mga utang kay ang Diyos labi hindi ka makagaraho. Hamang kung tayo nito natin pagyato natin pinabuhi. Nabot ito natin kataragman, nabot ito kakurin, nabot ito natin pagkantos, itaon natin ang kamutan Diyos. Kada yuday, ada ito iya kaluoy, ada ito iya kahuging papakita ako. Itaon natin ang labi ka mga karang o kamalulit ng Diyos. Sa pinagi, hindi kita mawawalan pinpaglaon. Hindi kita malilipat ito atong direksyon nga mga atong pagsakot ang langit ng andaman Diyos para ato. Pero naman, itong inuong nga ato. Una, nga ibaro kita pinpagpuyo nga masinugtanon o mapainugsanon o kahadlok sa Diyos. Barahan niya kahadlok sa Diyos. The holy fear of God. Kaya atong kahadlok sa Diyos, magdadala na aton ng pagligay, ang karatan hansan. Ang aton kaya painulsanon, magdadala aton na itong pagtakot niya na hantay na Diyos na maupay. Sa diri kita mawawad ang paglaon, diri kita mawawad ang direksyon ang aton pinabuhi, na amang pagsangkot ang langit. Panungdong kita, so ni Maria Santisima, iginsaka nga tuhalangit. Langit maliwat ang atong dayon nga prudanan, may langit nga nag-uulat ka